Muli naming binalikan ang Al Jazeera Alhambra sa salitang English na kung tawagin ay Red Island na matatagpuan sa gawing kanluran ng Ras Al Khaimah. Lingid sa kaalaman ng karamihan na nananirahan sa karatig lugar ng naturang lugar. At base na rin sa mga ebidensya na aming nakuha sa mga nakaraang pagsasaliksik. Uy, tingnan mo to. Tingnan mo to. May bakas ng dugo, oh. Ano? May bakas ng dugo, oh. Kamay. Kamay. Una mo. Ating pakalaman. Dito, baka dito. Ito? Kasi dito nakaturo yung ano. Wala eh. Labas nandun to eh. Ano mo? Oo. Ano mo? Oo. Parang mga kambing. Narinig mo yun? Kaya. Madami boy. Madami. Bakit? Narinig nyo? Narinig nyo? Sa aming pagbabalik at pagtatapos, nagagawin naming pag-iimbestiga sa Al Jazeera Alhambra ay muli nyo kaming samahan. About it right now, everything's okay. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. And if you have something that's going on in your life right now that's challenging or painful, Dumating na. a reminder to take a little bit better care of yourself. You're worth it. You can have this feeling anytime you choose. Mamayang gabi nito. Si Francis yung iiwalay una. Ha? Sino sabi mo?
Okay guys, sa pangatlong pagkakataon, balikan natin itong ghost town. Tingnan natin kung maraming magpaparamdam. At saka gagawa tayo ng panibagong experiment. Tulad ng dating sinasabi ko sa inyo, ingat lagi. Talas ng pakiramdam. So bago tayo mag-umpisa, mag-alay muna tayo ng dasal. Sige. Okay, let us pray. So ganito ang gagawin natin. Pasukin natin yung hindi pa natin napapasok. Dito sa parte tayo ng west. Sa west tayo papasok, pupunta. Okay. May mga bagong ano. Yung bagong location ng pupuntahan natin. Para matapos na natin yung exploration dito sa ghost town. So pagpasok natin doon, tingnan muna natin kung saan yung pinaka hotspot. Tulad ng dati, maghiwalay tayo uli. Magdadalawang grupo tayo para mapabilis yung pag-imbestiga natin. Okay? Let's go. Okay, let's go. Binalikan namin ang Al Jazeera Alhambra dahil sa lawak nito. Marami pa lugar na hindi napapasok. Base na rin sa mga ebidensya na nakuha namin at sa mga ebidensya ring nakuha ng mga viewers at comments na pinadala sa amin, may mga screenshot at mga timestamp doon mapapatunayan na talagang haunted pa rin ang lugar na yun. Dito sa pagbabalik namin, gusto naming tapusin ang gagawin naming investigasyon at pa-explore doon sa lugar na yun. So, binalikan namin yung ghost town sa pangatlong pagkakataon. Sa ngayon, may mga gamit na kaming SLS, Ovilus, Spirit Box, tsaka LED lights. Tsaka meron din kaming ginawang isang segment doon na bago sa viewers, tsaka bago din sa amin. And tingin ko, yun yung isa sa mga main point na makakapagpabago sa investigations na gagawin namin. Ano yan? SLS. Ano nga kita? Skeleton. Tapos? Sige nga. Uy, Ayun o, pag may tao. Ano yung kanina lumabas? Hindi ko alam eh. Dito yung nakasilip, di ba? Dito sa may gilid nakasilip dito eh. Ito, Oo nga. Parang sumilip. nawala oh. Yung ano yung... Sige dito. Basta tayo dito. Tayo lang muna tayo magka. Naka-record ka? Pumasok? Hindi pa yan. Record mo. Uy, Ano? Tangkad. tangkad siya. Hello? Nawala. Ay, MF po. Nawala oh. Anybody here? Ayun oh. Ayun oh, sumilip. Anybody here? Ayun na. Can you show yourself? Sa loob? Papasokin niyo yan? Oh, may West Bend. Anybody here? Wala. Maraming gamit dito. Are you here? Oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun, nandun siya oh. Can you show yourself again? Ayun. Dito sa may pinto. Oh,
Yung MF mo, try mo. Kung babago temperature. Wala. Kasi kaya Ovilus. Okay. Are you here? Are you here with us now? Can you say something in the Ovilus? Janitor. What's her name? Angel. Can you give us a sign if you are here with us now? Say something in the Ovilus. Finish. Finish. Aaron. God. May tumunog dun. Saan? Yung paglabas natin. Kaya wala akong ilaw eh. Meron dyan. Meron dyan sa akin. Kaya lang Nagsabi nga Aaron. Ha? Aaron. Meron dyan. Exploring the deeps of Tao. Ano yung tao? Yun o. Saan? Yun. Kita mo yan? Parang may anino. Tao ba yan? Plasyatan mo nga. Picturean mo nga. Francis, kuha ka ng picture. Hindi makita eh. Dilim eh. Doon eh. Ang plasyat mo. Pilot. Ah, ba to? Yun o. Kala ko tao. Pag ganyan, pag binaba ko yun, parang hugis tao. Okay. Sinasabi nila ito yung Dito raw eh. pinaka-active na lugar, no? Oo. Ito ang sabi nung tao doon. Gusto niyo mag-iwalay tayo? Iwalay tayo? Sige, dalawang grupo tayo. So, Dalawa kami ni Jen, tatlo kayo. saan sila ano? Dito kami dito sa kabilang side. Kayo naman dito sa may kabila. Isang ikot lang. Okay? Okay. Bago tayo pumunta doon sa pinaka-hotspot. Palagay nyo. Sige. Okay. Sige. Good luck. Doon kayo. Dito kami ni Jin. Sin. Sin? Ano ibig sabihin ng sin? What do you mean by sin? Kasalanan. Kasalanan? Seance. Seance. Medyo nangigilabot ako dito. Grabe lugar na to. Gamitin mo yung SLS mo. SLS ko. Oo, mag-SLS ka. Hello? Anybody here? Isweep ko nga ng SLS. Gusto mo
Oops. May tao. Dalawa. Dalawa. Ayun o. Ano? Can you show? Ayun. Oh, dalawa oh. Dalawa sila. Dalawa sila. Hindi ako mapagsalita. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Did we disturb you here? Oh, Can we go inside? We just want to have a conversation with you. hindi kasi ano eh, kasi yung Ovilus eh. Can we enter your house? Suwan mag-Ovilus? Tayo pumunta. Saan? Ayoko nang pumunta dyan eh. Yan yung pinuntahan natin na may ano eh. Yan yung simbahan no. Yan yung simbahan eh. Ano mo dito nga tayo? Yung mga... Ayan, sa tayo ano, balikan natin yung simbahan ng part 2. Dito yun eh. Yung... Nasaan tayo nakarinig ng maraming ingay. Oo. Dito yung lugar na yun. Dito yung may namato rin sa atin eh. Ito yun no, banda dito. Nung pauwi na tayo nun eh. Yan yung simbahan no. Yun na ulit. Hindi pa nakasagap tong EMF ko eh. Kasi yung email po. Ngayon matitesting natin ngayon yan kung talagang meron. Iba yung ingay niya nung part 2 eh. Tignan natin kung active pa rin sila ngayon. Narinig mo? Dito pa meron na eh. Ayun oh. Grabe. Narinig niya? Oo. May namato? Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Rinig mo yan? Ano? May niniwala ka sa amin? Oo. Wala pa tayo sa likod. Sa likod yung doon kami nakarinig ng marami. Yun sa may likod na yan. Pag ikot mo dyan. Puro talahib dun eh. Sa bungod pa lang tayo. Hindi na tayo gumaliw. Ano? Tutuloy ba natin? Tara na. Ano? Ano? Dito na tayo eh. Ayaw. Ikaw. Sige, okay lang. At least alam natin, papunta pa lang tayo, may welcome na. Dito yung ginagawa ko. Wala akong flashlight ha, dalawa lang kayo meron. Hindi, sige lang. Basta yung ano, yung dadaanan natin. Yan na. Dito yun. Ito na. So ito yung pinuntahan namin ng part 2. Sa kami nakarinig ng maraming ingay, boses. Ito yung dating simbahan, yung simbahan ng part 2 eh. Dito yung sa may likod na to. No, doon na kami umabot sa mga batong to eh. Yung mga bato dito banda, yan, dyan lang kami umabot. Hindi na kami nakatuloy. Pero kung titignan nyo, malaki pa yan. Sobrang lawak naman. Dito pa lang winelcome na kami. Pero ngayon, doon pa lang kami sa bungod, meron na eh. Narinig mo? Hindi, ibon yan. Yan siguro. Meron din tayo ng part 2 eh. Mga ibon. Pero pagkatapos ng ibon, may mga ingay na eh. Oo, may mga ano na. How many are you here? Here. Here daw. How many? Can we make a conversation with you?
Is this your house? Did we disturb you? Did we disturb you? For how long you are living here in this house? Why did you come down? Sabi ng Ovilus. We just want to have a conversation with you. We just want to get a proof if you are here. SLS mo kumaka na? How many are you in here? You know? Dito sa likod ko. Sa bintana. Sa bintana. Okay. Nung pumasok tayo, di na nagpakita eh. Are you still here? Oh? Can you go again inside? Ayun. Nasa loob na naman siya. Nagpa-fluctuate ito. Meron? Huwag mo press doon, hindi makita sa camera eh. Oo nga. Meron. Meron talaga dito. Ano, gusto mo ikutin yun doon? Pasukin natin yan. Walang daanan dun eh. Wala ba yan? Walang daanan dyan. Ngayon wala. Init dito. May presyon sa dito. Hindi malamig. Tingnan natin kung ano. Hindi natin nailawan dati ito eh. Ayun, malaki yung daan, no? Ay, yung daan. Maluwag. Sobrang lawag. Kaso hindi natin alam saan papunta yan. Maligaw pa tayo. Yan, dito ulit tayo nakapwesto nun eh. Hanggang dito lang tayo umabot eh. Umiyak. Pag-fluctuate Huwag siya. ilawan. Hindi. Ayun. Wala. Meron. Meron ba? Ayun. Meron. Konti. Yun na yung parang dito. Grabing lawak ng lugar. Sobrang lawag. Sana. Nauna na si Weg oh. Ilan? Dito. Ha? Baka doon na yung diretsyon daan yan eh. Uy, putang ina mo. Pero naman namamatol. Sige, atras na tayo. Balik. Huwag na tayo dito. Hindi tayo inaano din sa lugar na to. Welcome. Huwag na tatakbo. Ano tayo? Kalmadong lakad lang tayo. Iba dito sa parting to. This time nung pagpunta namin, ganun pa rin. Tulad ng mga unang punta namin, ramdam mo talaga na maraming entity, maraming spiritual force na nandun sa paligid. Mga na-experience ko nung una, nangyari ulit ngayon sa pangatlong punta namin. Andun ulit yung mga boses na naririnig mo. Doon pa rin yung pangbabato sa amin, which is yung pumunta kami sa may simbahan. Same area, same spot, may namato. Ngayon, hindi lang isang beses pero 2 beses na. Kasama namin si Weg,
pati siya nagulat sa mga nangyari na bigla siya kasi nga kinwento na namin yun sa kanya on the way na papunta kami na may ganito, may ganyan, na which is na-experience niya first hand dun sa pagpunta namin. Tsaka yung na-experience ko nun, hiwalay-hiwalay kami. Pumunta ulit kami nila Francis at tsaka ni Begbrook dun sa mga nagpaparinig dati dun sa dati naming video. Kung nandun pa nga ba ang mga nagpaparamdam. Nung parating pa lang kami dun sa lokasyon, meron na agad nagbato kay Francis at narinig din namin yun. Tsaka nung pangalawa naman, nung nandun na kami sa may likod, bigla na lang merong bumato sa may likod namin. Doon na kami nagpasyang lumisan na sa lugar na yun. At nagkita-kita kami nila Def. Are we disturbing you, Huy? Are we disturbing you? Ayun. Yan na. Nawala. Oops. Ano yun? Ano yun? Narinig mo? Ano yan? Di ba nandun sila? Di ba naman pumunta sila si Ben? Oo. Dito sila sa may kaliwa. Narinig niyo yun? Dito ba sila? Dito sila napunta, kita ko. Oops. Ano yan? Lumalapit? Oh. Lumalapit. Asa sila? Ayun. Ayun sila. Lumalapit. Kabukos yung SLS mo. Yung naka-video ako. Nagulat ako eh. Nag-video na lang ako. Narinig mo yun? Lumalapit na naman eh. May lumalapit na naman eh. At nung naghiwa-hiwalay na kami nila Ben at Francis, nagsama kami ni Drek. Pumasok kami sa isang bahay uli. At doon kami nakakita ng parang 4 na tao doon sa loob ng bahay. At nung narinig namin yung mga boses, agad namin hinanap sila Ben kung nasaan sila. At sinabi namin kung ano yung mga narinig namin. Narinig nyo yun? Yung, Lumalapit na naman eh. May lumalapit na naman eh. sa amin nakadalawang beses bumato. Dalawang beses kami binato sa may simbahan ulit eh. Oo. Doon may narinig kami habang nag-ano kami. Active nga dito. Kami dun din. Marami dito. Totoo sabi na marami dito. Dalawang beses kami binato. Yung katulad ng dati. Ngayon doon no? Saan? Dito. Doon pumasok kami dito. Itong bahay na to? Nakasagap dito. Nakasagap din yung SLS ni Jen dito eh. Ni JC dito. Subukan nyo kaya. Subukan nyo SLS dun kung may makikita kayo. Wala kasi kami EMF eh. EMF namin active din eh. EMF merong umaano eh. Halika, subukan natin. Kaya naman dito. Dito kayo, try nyo dito. Punta kami doon. Marami ba dito? Isang ikot lang, tapos magkita na tayo. Kamu sa SLS mo? Subukin mo nga. O bilos subo. SLS ba? Dito. SLS. Dito, subukan natin yung SLS mo dito. Ito sinasabi nila.
Simbahan nga to. Ito ba yung una natin pinuntahan? Iba to. Iba to? Ito yung dati. Dati ba to? Hindi nyo narinig, may bumato. Yung sinasabi siyang bumabatong. Bukos may SLS mo. Meron? Wala. Tingnan natin tayo. May flashlight ka pa? Sige, mamaya na. Oo. Pause. Everybody here around us? Mga bato lang. Bulabog na yan. Obilus. Sige, hayaan mo lang nakabukas yung obilus mo. Ano ba yun? Narinig mo? Yan na naman. 45. 45. What do you mean 45? Baka 45 sila dito ah. Tumahimik. Parang naibot ang daan. Hop, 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 hop. May narinig ako dito. Marinig na ako dito. Tara. Saan sila? Ha? Saan sila? Saan ba tayo galing kanina? Uy! Saan tayo dumaan kanina? Ito ang sinasabi ko, naliligaw na naman tayo. Hindi tayo dito. Ha? Dito, dito. Dito tayo pumasok kanina yata eh. Dito ba? Ha? Dito. Patay. Dito tayo, dito. Halika, halika dito. Tayo pa'y naligaw. Laki kasi nitong lugar na to eh. Speaker nyo. Dance. Dance daw. Hello? Hello? Francis? Wala kami. Francis? Francis?
Speaker nyo. Sis, wala kami. Asan kayo? Asan kayo? Related. Hindi namin makita yung daan. Kami kami doon sa likod ng simbahan eh. Pagbalik namin, hindi na namin nakita yung daan. Tapos na kayo? Tapos kayo? Asan kayo? Ayun. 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 Kamusta experience sa kasimbahan? Naligaw kami. Naligaw kaya? Naligaw na naman kami. Paano nangyari nung nakaraan? Namalikmata kami. Nagpaikot-ikot kami doon eh. May nambabato dun eh. May naman doon. Mayroon ang mga kwan sa paligid. 2 beses. Marami talaga. Totoo yung sabi ng Indiano doon sa... May nambato rin sa inyo? Oo, meron. Isang beses. Amin, 2. Dalawa. Bungod pa nga lang kami, papasok ng sa may simbahan, palapit pa lang kami, may namato na eh. Focus na lang tayo doon. Mag-experiment lang tayo doon. Hello? We are asking for permission to go inside. Can you allow us to go inside? Lawak ito. Oh. May sinelas. May sipon. May helmet dito. Parang may dasalan to, dasalan. May siya mo. Luma ko ano? Kurang. Kurang siya. Listahan. Listahan. Tingnan niya ito. So, okay guys. Bagong experiment gagawin natin. Subukan natin yung S-test method. Iwanan nyo ako dito mag-isa. Doon kayo sa labas, doon kayo sa malayo. Okay? So, kami magtatanong. Magtatanong kayo. Ngayon, sasabihin ko lang kung ano yung mga malinaw na nakukuha ko. Sige. Ayun lang sasabihin ko. Okay? Save life mo ako. Magtatawag muna ako, gagamitin ko yung death whistle. Ito na. Tapos magtawag, saka kayo magtanong. No? Sige.
So, ayan. People na. Nagsisimula na tayo. Okay, let's go. Tarong na kayo. Sige. Okay na. Dapat nasa ano tayo, diba? Okay na yan. Ha? Tarong ka na. How many are you in this town? Do you still live in this town? Still live in this town? Still live in this town? Wait! Upload! Play! Sabi may may dito. Do you still live in this town? Can you tell your name? Arjun! Muktanan! Are you here with us right now? Talk to the spirit box. Uy! May naririnig ako boses ng lalaki. May narinig ako boses ng lalaki, hindi ko maintindihan yung sinasabi. Nangingilabot ako. Yala! Wara! No! Uy! Hindi tayo nagtatanong pero tuloy-tuloy pa rin yung salita ng spirit box doon sa loob. Baka may pa nang nakita ko sa... Baka maraming naririnig na boses. Uy! Ano yun? Oh, ano nangyari? Tangin na, may kumalapit sa akin. Akala ko may tao sa likod ko eh. Para sa akin, yung pinaka-intense na na-experience ko, yung time na iniwan nila ako, nagsagawa kami ng blind spirit box. Doon ko naranasan yung kakaibang takot na habang
nakikinig ako sa spirit box, may mga salitang hindi ko maintindihan. Nawari ko yung mga salita ng mga Arabo. At nung time na biglang may kumalapit sa akin, doon ay talagang hindi ko maipaliwanag kung anong takot ang naramdaman ko. Napatakbo na lamang ako. Sa lahat ng mga ginawa namin pag-imbestiga, nakasama sa top list ng mga haunted na lugar dito sa UAE. Dito sa Al Jazeera Al Hamra, dito kami nakakuha ng isang pinakasolid na ebidensya. Ngayon lang talaga ako nakaramdam ng kilabot at matinding takot. Dahil naramdam ko na talagang may kumalabit sa balikat ko. Dito mapapatunayan namin na talagang haunted ang Al Jazeera Al Hamra. Hoy! Hindi namin sukat akalain na may mahagip yung camera namin na shadow na dumaan sa harap ng camera. At naniniwala ako na malamang yun ang kumalapit sa akin. Ano ba nangyari? Nakarinig ang boses eh. Akala ko may tao sa likod ko eh. So yung naiba siguro ngayon sa investigation namin, kumpara dun sa mga nauna, sa ngayon parang mas aware na yung mga entity na nandun sa gilid. Siguro parang nasanay na sila sa mga taong pupunta doon, na nakikipaglaro na rin sila. Kasi nga ngayon mas active sila kumpara sa mga una. Ang dami namin na pick up sa SLS, ang daming mga nagparamdam sa amin, ang dami namin mga narinig. Which is, this time mas nakakatakot siya compared dun sa unang punta namin. Kaya masabi ko talagang active yung lugar. Kaya siya siguro pinansagang ghost town kasi nga madami. As in, ikaw na mismo makakaramdam pag nandun ka. Nasa iyo na yung kung maniniwala ka o hindi.